review natin ngayon is about sa trash can ng diaper. So, mga mamshi, hirap ba kayong magtapon ng mga pampers ng ating bata? So, ayun, papakita ko sa inyo kung paano gamitin yung Playtex na Diaper Genie Complete. So, ito siya guys. So, para lang siya sa diaper, hindi siya trash can ng mga basura. Okay? So, para maganda naman yung ating so, ito. Open natin siya. So, yan. Ito siya guys. Yung plastic niya. So, hindi na diba? Nakita ko naman kung paano. So, ito guys, yung pang-refill sa trash can ng diaper. Ito siya guys. So, mamaya, lalagyan natin siya. So, nakikita niyo yan. Nakalagay na talaga yung plastic dito guys. Wow! Yan. So, atake mo to, may nakikita kang puti. So, dito makahatakin. Yan. Para lumabas yung stick. Okay? So, yan. So, ilalagay mo siya dito. So, ito yung open para makuha niyo yung basura. And then, dito may tapakan dito. Okay, guys. Yan. So, nakikita niyo dito, guys. Hindi na madali. Lapit mo para makita nila yung may opener dyan. So, dito, papasok natin yung plastic. Yan. Ganito yung paglalagay, guys. And then, sa ilalim, open mo. Hatakin natin yung plastic. So, bubuhol mo siya. Kasi sa open siya. Sa ilalim. Yan guys. So, pag nagtapo kayo ng diaper, hindi siya basta-basta kakalat or So, yun siya. Yan. So, pag nagtapo kayo, diretso na dito. Okay? So, yun. Thank you for watching. Bye!